ng San Bartolome Church sa Catbalogan, Samar. Alam niyo ba sa Catbalogan ako pinanganak? Yes! It's my birthplace. Kaya naman po, napaka-espesyal ng lugar na ito. At ngayon, it's made even more special dahil mamamatrol ako o mamimiesta ako doon sa may Ubanon in honor of Our Lady of the Holy Rosary. O, di ba? Exciting! At saka gutom na ako. Tara! Mamiesta na tayo. Kain na! Dumaan po muna ako dito sa Our Lady of the Most Holy Rosary Church in Ubanon. Isa po siyang napaka-milagrosong santo at dinadasalan dito ng mga estudyante gusto makapasa sa exams, yung may mga sakit o kung anumang problema sa buhay at talaga namang sinasagot niya ang kanilang mga problema. Ito po ay na-discover ni Antonia Borja Tuason o Apoy Tonya at sinimulan niya ang novena noong 1900s pa. Every third week of October, papasok ako. Mamimiesta na po kami sapagkat ngayon ang fiesta ng Our Lady of the Holy Rosary dito sa Ubanon. Naku, daming tao dito. Imbitado po ako ni Mrs. Nilda Navarrete. Tuloy tayo. Sana namin sa kaya dito. Nandito po ako sa bahay ni Mr. and Mrs. Jobal Balisacan. Ayan po, isa siyang member ng KFI, ang Catbalogan Foundation. Nakita nyo kanina, ang daming masarap na food, no? Eto't meron pa, lechon na naman. Magandang hapon po. Galing po ako sa Sabungan. Sa Alhambra, kaya natagalan. Pasensya na. You must understand that the touch of your hand makes my pulse relax. Bum, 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 bum. And it's only the thrill before meeting the opposites attract. It's physical. Ikaw na lang malapit, ha? Only logical. You must try to ignore. There is more than that. Ah! Sabay-sabay. Ah! What's love? Got to do it. What's love? But a second-hand emotion. What's love? Got to do it. Who needs a heart when a heart, ano ka na? Can be broken. Ano nangyayari dito?
Nandito siya! Malipis na ba? Walang kakalinaso, ha? Wala pong kasalanan! Sino? Sandali lang. Show naman ako. Sino nagsabi sa'yo mag-lipstick ka ganyan? Kailangan ganito ang lipstick mo. Fail! Hindi na po sa yan. Tama niyo po ako sa dirty lane. Ito po sa Madam Kabanata. Moment. Kilala niyo ba to? Malinis na ba? Wala kang kalinaso, ha? Malinis na ba ang mga kumot? Yan naman si Donya. Walang gogong fiyero. Oh. Baka daw ka bunida. Ayaw yung labad. Marunong ko magwaray-waray. Dito niya silo. Malinis na ba ang mga linin dyan? Sige naman ang Naku, alam niyo ba, dami ko nakain kahapon, di ko na sasabihin. Nakita niyo na naman, may lechon, may ano ba, kung ano-ano, may basta menudo, at saka, ano pa, Lisel, ano? Kalyos po. Kalyos. Kalyos. Kalyo ng paa, nandun din po. Kung ano-ano, suro sa lakot, ibig sabihin ng suro sa lakot, halo-halo. Pero alam niyo, meron isang espesyal na nagpapaalala sa nanay ko, at ito ang kaldereta. Kasi pamatay po yung kaldereta ng nanay ko. Pero ngayon, ibang kaldereta po ang iluluto ko sa inyo, ang kaldereta de Lolita. Bakit natin tinawag na Lolita? Kasi po ginawa ito ng aking auntie na yumauna, napakahusay na cook po, maski suman, maski mga embutido, lahat kaya niya. Nako, makinig kayong mabuti kasi maraming mga twists and turns ito. Meron siyang mga kakaibang nilagay, kaya naman po ang sarap. Natikman ko na po ito, garantisado, napakasarap. Ang ating mga ingredients ay garlic, sibuyas, liver spread, tomato paste, tomato sauce. Ito po ang kakaiba, ang banana ketchup. At meron din siyang kakaiba, o baka yung nagagamit ko na din, ang pineapple juice, di ba? Meron din siyang beer. O, ano pa ba ang iba? Ito ang paminta, ang laurel, ang olives, at ang red pepper, of course, ang butter. Pero meron akong secret weapon. Napalagay ko, nireview ko na po lahat ng mga nasa YouTube, wala sila nito. Spanish kasi kami. Clavo de comer. Diba? At ito po, nagpapasarap na parang may smoke effect ba to? Yes, Lisel? Parang basta mas masarap. Madali pong mabili to sa supermarket o kung saan man. Clavo de comer. Ven aquí todits, muy sabroso. Umpisahan na natin ang ating pagluluto. Ay, sorry. Sinabi ko na ba to? Okay. Oo. Ito syempre ang ating, ang kanto na beef, na minarinate natin sa vinegar and garlic only for 1 hour. Umpisahan na natin ang pagluluto. Okay, buksan na po natin ang ating napakagandang stove. Ano nga ba? Ayan, ganyan na ang kalakas. Kahin natin. Siyempre mo, para Spanish ang lasa. Olive oil, di ba? Class na class po ang lasa pag olive oil, di ba? Siyempre, unti-unti na natin ilagay ang ating beef kamto. Come to me, baby. Ayan po, half-cook na ang ating karne na kamto. Kaya naman, lalagyan na natin siya dito at pagsasama-samahin na, surusalakot na naman halo-halo ang ating mga ingredients. Yes. Alam nyo, yung amoy talagang mabango sapagkat olive oil ang gamit natin. Oops, sorry. Simple lang. Sama natin ang konting tansya-tansya po. Tingnan niyo, no? Sama-sama lang bago natin i-on ang ating kalan para hindi tayo matarangka. Ayun po, nilagyan ko na nung tomato sauce. Ito, dumihan natin to. At this is a new ingredient that's supposed to spell the difference. Banana ketchup. At ang tomato paste. Yesterday. Sisimutin pa natin yung kaya na kutsara. Lagay na lang dyan.
Pag gumagawa po kayo, mix-mix nyo na para nandun kasi ang kasarapan. Bago natin buksan sandali, baka humatus pa to. Understand to be careful. Pineapple juice. Tatansyahin ko lang po. Baka masyadong tumamis. Pwede naman dagdagan mamaya. Okay. Mas mabuti pa po yung kulang ng konti kasi madali idagdag. Kasi binuso lahat, mahirap tanggalin. Sama-sama lang daw eh. Sabi ni Mana Chip ang ating mga ingredients. Ito na po ang liver spread. Nakalimutan po natin ng konti. Dapat nasa sabaw po. Yes, today. Meron po akong eksperimento dito sa sarili kong tiolya. Hindi ko po muna isasama ang clavo de comer kasi ang feeling ko napakalakas ng lasa. Maya po pag kumukulo na. Tapos dito yung konti-konti lang ako nagawin. Napakalakas po ng lasa nito. Pwede na ilagdag yun. So, okay. Sa tulo po yan dahil madali malito. At sa okay. Haluin natin. Siyempre, palagay ko lalagyan natin ito ng konting liquid. Ay, eto po ang beer, siyempre. Mukhang very interesting. Ako, konti-konti na maglagay ng butter sapagkat mataas sa calories. Mamaya, madali naman. Basta ako, ang theory ko sa pagluluto, madaling dagdagan. Kasi dapat po, ito yung golden rule ng mga chefs na magagaling, lalo na si Andreas ng Les Soufflé. You have to know the taste of each and every ingredient. Pinari, pati itong pepper, titikman niya. Sige, hulungin natin itong clavo de comer. Mukhang pwede na. Ayan. Okay. Let's let it simmer kasi matigas pa po. Ayan po, nakasimmer na po siya ng 45 minutes kaya patayin na natin. Yan. I'm sure, malambot na malambot. Excited ako. Ang bango-bango na ho eh. Yay! Titikman na natin to. Yeah. Tingin ko, tamang-tama lang ang kapulahan at saka ang lapot at malambot na rin, nakakagutom. Siyempre, ang masarap na kaldereta ay masalsa. Yehoo! Tikman na natin! Excited ako! Uy! Ang sarap! Lagyan pa natin ng konting sauce. Sauce Mariosa. Pati sauce. Yummy! Naku, what a fantastic weekend. It has been a miesta na ako. Tapos nakapagluto pa ako. Nakita pa mga kamag-anak ko. Wow, what more can I ask for? Hanggang dito na lamang po. Thank you! Lizelle Hermosa Gutay and Alisa Gutay, my videographer. Until the next time here on Test Tube Tessie Tomas. Subukan nyo itong recipe na itong panalo.